Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ng silanganan ang pangako na pagkatapos ng lahat, magsisigaw natin na Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Binato sa bank! Gago! Bakit niya sinasabi yung sabi? Yung nangihinaan ko. दिन कहीं ऐसा जा रहे दिन कहीं ऐसा जा रहे दिन कहीं ऐसा जा रहे